Ayan po. Linis-linis muna kami sa fishing spot. Bicolano Alacham Anglers Club. Alachamers in action. Dito po kami sa wala ka na. Sa lutong bahay. Yan po nga daw ukoy. Duwang iko. Tilapia. Ito po yung grupo. Mamimingwit kami. Anong ukoy ito? Ha? Golden call? Golden call yan. Yun na yata, yun na lang. Ayan po. Linis-linis muna kami sa fishing spot. Okay naman po siya, kaya lang yung dinaanan namin kanina eh. Medyo may amoy. Bangit baga ka sa titira mo. Nangurol pong maray pulis. Ay, ito, punta na doon sa inutan. Ito doon sa inutan. Sa may inutan. Kamanibila. Sa inutan Kamanibila. Talusog asin puyo, may hito pa. Talusog asin puyo, may hito pa. Talusog asin puyo, may hito pa. Pag sinubad an sa imong banwi. Hindsight. As of 11 in the morning, I haven't catch any single fish here. But Sir Edwin, who's initial baptism here, initial fishing, broke his first watch out. Jumpers. We're about to embark on another fishing expedition. Location is for you to find out. Watch our video. Fish on, pipeline, Alachamers. Christmas manoy. Christmas. Dugong. Dugong ni Kuya P. Yeah. Fish on, tight line, Alachambers.